kanino ba talaga nagsimula? Bata-bata pa kami ni DJ Chacha. Maraming sawsawero at sawsawera. Di na rin alam eh. Kasi syempre minsan ini-ignite yan ng mga fanay. Diba? Bata pa kami ni DJ Chacha. Yan. So nagkaroon yan ng mga palitan ng mga away-away na hindi namin alam kung kanino ba talaga nagsimula ng galing. Correct. Nagkaroon ako ng chance to talk to her. Hindi na yung parang magturuan pa kanino ba talaga nagsimula. If I remember it correctly, nag-host kami parehas ng New Year's Countdown. So parang very timely. Magsasama kami sa isang event, magpapalit ng taon. Correct. Nilapitan ko siya. Wala nang masyadong nagyakapan na lang talaga kami at nagparehas naming sinabi na ang sarap sa pakiramdam. Unlike dati, may diba, hirapan. Diba na parang ay nako, nauna na siya. Sinong nauna? Diba yung mga ganun-ganun na sa totoo lang, ang bigat, wala naman minsan dun sa kinaiinisan mo eh. Ang bigat nasa sayo. Actually, dahil sa mga sulsul yan eh. Dahil nasa sulsul. Totoo din. Sinulsul. Sabi naman kasi ni ganito, kapag kami mga nagsusulsul, mas lalong lumalabo. Correct. Diba? Sabi nga, ang tubig na malinaw, kapag marami ang sumasawsaw, diba? Lumalabo siya. Kapag maraming sawsawero at sawsawera at hindi nag-iusap yung mga mismong taong involved, mas lalong lumalabo. Nung nagkaroon kami ng chance na gano'n na mag-kiss and make up, diba? Mag-hugs, ang sarap sa pakiramdam. Tapos ngayon, every now and then, nagkakamustahan kami, nagsasabihan ng kung anik-anik, nag-i-invitan for wine night, na hindi mo akalain noon, nung mga bata-bata pa kami, nung mga petty pa ang mga fights, diba? Magkakaroon ng chance to actually be closer to each other, diba? Patatagalin mo pa ba? Hihintayin mo pa ba na yung isa yung mag-sorry kasi feeling mo, siya naman talaga nagsimula at siya naman may kasalanan? Wala nang ganun-ganon! Pero totoo, hindi nyo alam kung kanino nagsimula. Hindi na rin dahil alam yan sa sulsul. Totoo! Meron akong mga naging ganyan sa mga dating kasamahan, dating mga kasama. Okay. Na na-realize ko na Sino sila? Mga Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.